Hello, what's up mga kalayal? Ayan, may bago tayong tips para makatipid tayo sa kuryente. Lalong-lalong na -lalong kung naka-inverter yung aircon nyo. Ayan. Bali yung mga tips na to ay natutunan ko lang din. Ayan. Gusto ko lang din i-share sa inyo guys. Ayan. Kasi, nung una, ito yung gamit namin, yung aircon na yan. Kaso, ang taas ng kuryente namin. Kaya, nag-switch kami sa inverter, mas makakatipid daw kayo. Ayan. Bali, para sa akin, sa pagpili ng inverter Wala pong brand yan Depende po talaga sa paggamit At saka sa location Ayan Ayan guys Kapag yung sa 1.5 Yung kwarto namin Saktuhan lang din sa laki Pero kinuha namin 1.5 Para mabilis niyang mapala mapalamig Kasi once na guys na Bumili kayo ng ganito Tapos sobrang luwag po ng space Talagang mapapamahal ka talaga sa kuryente Dapat yung yung ano ng HP ng aircon depende sa size ng ano ng lugar. Ayan, parang sa amin saktong sakto lang tong 1.5. Tapos ang pangalawang tipid tips, guys. Dapat yung aircon nyo hanggang ano lang, 24 pataas hanggang 30. Huwag nyo na siyang ibaba kasi 24 napakalamig naman nun eh. Hindi ka naman ice candy or yellow, ba diba? Para sobrang palamigin mo, ba diba? O kaya hindi ka naman yung ano, yung saktuan lang na maginhawa yung pakaramdam. Ayan, isa din yun sa tipit-tips. Dapat 24 lang pataas. wag mo nang ibaba, lalo kung malamig naman, guys. Tapos, uh, sa amin kasi nakaislab, ayan, guys. Kaya hindi masyadong umiinit dito sa lugar na to. Kaya pan napapansin ko sa ano compressor niya, laging nahinto. Kasi nga, mabilis siyang napapalamig, guys. Ayan. Tapos, eto guys, oh, sa pinto, naglagay na din ako ng ganun. Yung basat lahat ng pwedeng pagsingawan ng lamig, takpan nyo lahat. Tapos, kung bubong naman sa inyo, guys, kung bubong, meron nilalagay, ako, ko, foam, insula insulator ba yun? Yung basat nilalagay dun sa bubong para malesen yung init. Tapos, may kisamin na din, syempre. Yun, maganda din yun, guys. Yung nilalagay sa bubong na ayong pump insulator ba yun para hindi masyadong mainit kasi once na bumili kayo ng aircon na ganito tapos sobrang init ng bubong pati kisame usually kasi yung taas namin sobrang init kaya hindi ako bumili ng ganito sa taas balak namin dati bumili ng ganito sa taas namin kaso sobrang init kasi dun sa taas grabe guys hindi kasi namin nalagay ng pump insulator yan. tapos sobrang init talaga as in pag bumili kami nito, malamang mapapamura talaga kami sa kuryente namin kasi malamang kasi ito nakadepende sa init ng room. Ayan, nakadepende yung konsumo niya. And guys, bali ngayon i-update ko na lang kayo kung lahat ng ginawa ko ay effective, de ba? Ayan. Bali bago pa lang bili ito, guys. Ayan, ito pala 'yung LG Dual Inverter. May ionizer na din siya. Tapos 'yung cash nito 39 nabudol kami dito kasi ibinenta ng 36 ayan 1.5 po siya ayan sana nakatulong sa inyo yung mga tips ayan thank you god bless bye bye